So ang title ng i-share ko sa inyo ay Ibabalik ng Diyos ang lahat na nawala. Closing prayer na. May mga ano, klase maraming nawala. No? Joel 2 verse 25. Sapagkat sinasabi ng Panginoon, ibabalik ko ang lahat ng nawala sa inyo. Noong mga panahon na sinalakay ang inyong mga pananim ng sunod-sunod na pulutong ng mga balang na iyon, ako ang nagpadala sa inyo ng napakalaking pulutong ng mga balang. Ewan ko kung alam na ninyo yung pagka may dumadating ng mga lupus. Ito daw ay mas malimit mangyari sa norte. Pag dumating ang mga lukos o ang mga balang, pag dating niyan sa palayan, ilan lang minuto ubos yun? Dahil ang dami-dami. So ano nangyayari? Wasak talaga. Maliit at malaking halaman. So anong resulta? Ang mga tao walang pagkain. At ang mabigat dito, walang seed. Pati yung seed, kakainin noon, talagang wala lahat. Paano yung susunod na pagtatanim, ano? Ganito, kumilos ang devourer. So ano bang mga pwedeng mawala? Anything of value to us. Anything that gives us joy, happiness, fulfillment. Katulad ng ano? Yung unang papasok sa isip ninyo, wealth, yung mga nawalang mga transaction, mga nawalang properties. Ilan na yung nagkukwento sa akin, ay dati sa lolo mo yan eh. Ay dati. Yung nawalang health, career, time, relationships. Ano mang mahalaga? Kasi kung walang halagang anuman sa'yo, it does not matter kung mawala yun eh. No? So, ang ibabalik ng Diyos ay yung nawala na mahalaga sa'yo. At ang mabigat ito eh, minsan nalalaman mo lang na mahalaga kapag nawala na. Sabi ko na eh. At ang mga nawalang ito ang ibabalik ng Diyos. Kaya sabi sa next verse, Joel 2 verse 26, magkakaroon na kayo ngayon ng saganang pagkain at lubos ang mabubusog. At dahil dito, pupurihin ninyo ako na inyong Diyos na gumawa ng mga kamangha-manghang bagay na iyon at kayo na aking mga mamamayan, hindi na mapapahiya kailanman. So somehow, yung pagkawala ng mga mahalagang bagay na iyon, ay nagkaroon ng ng shame o ng embarrassment, ano? At ito ang pangako ng Diyos, ibabalik niya lahat yon. Sino may gusto na? Sa pag-usapan natin, I think magiging series ulit ito, ano? Paano ibabalik ng Diyos lahat na nawala sa atin? Paano? Una, learn the lesson. Learn the lesson. Mapapansin mo, Diyos ang nagpadala ng hukbo ng balang laban sa atin. Ito nung una kong ginagawa. Actually, ito yung matagal kung nanoong sana ipipreach. Nagtagal ako din eh. Bakit? Ibabalik ng Diyos. Eh, siya rin naman pala nagpadala. Basahin ko sa inyo ha, para mas maliwanag. Joel 2 verse 25. Sapagkat sinasabi ng Panginoon, ibabalik ko ang lahat ng nawala sa inyo noong mga panahon na sinalakay ang inyong mga pananim ng sunod-sunod na pulutong ng mga balang na iyon. Ito mabigat eh. Ako ang nagpadala sa inyo ng napakalaking pulutong ng mga balang. At nung ito ay tinititigan ko, iniiwan ko muna, sabi ko, saka ako nito gagawin. Si Lord ang nagpadala. This verse is talking about consequences. Yes. May consequences pa rin ang ating mga ginagawa. Pero kung ikaw ay Christian, ikaw ay anak ng Diyos,
Consider the consequences as God's way of disciplining His child. Alam naman natin eh, kapag dinidisiplina, di anak. Amen ka. Alangan naman disiplinahin mo kapitbahay mo. Awa yun. Tayo'y kumikilos ayon sa pagkakilala natin kay God. Kung ang pagkakilala mo kay God is a God who holds a big stick at naghihintay lamang na magkamali ka at papaluin agad ikaw, ay nako, matatakot ka kay Lord. And you will expect always something bad to readily happen. Yung kang isang pagkakamali, nag-expect agad ikaw na may mangyayari hindi maganda pag nagkamali ka. Well, I want to tell you, ano? Ewan ko, kayo kang mga magulang igayon, nagkamali ang inyong anak eh, palo agad. Nako, it will take time, ano? Ganon din ang Panginoon. Discipline might come after so many warnings. Kailangan mo na ng napakadaming warnings dyan. And only if sa tingin ni God ay hindi ka na talaga madadala sa pangaral o sa salitang narinig. Eh katulad din yun, dami yung salitang narinig. Ano? Ina-expect ni Lord, babaguhin ikaw ng salita niya. At maraming ibibigay si Lord sa iyong ways, paraan, na makakarinig ka ng payo o salita niya. Again, ang disiplina ay hindi parusa. Please. Hindi ka paparusahan ng Ama kasi kinuha na nga ni Jesus ang parusa ng ating mga kasalanan. Nung ang Panginoong Jesus ay napako sa krus, He did it for one reason alone. Actually, two. Ang unang reason, gusto niyang luwalhatiin ang Diyos Ama, no? And then the reason, babayadan niya ang ating mga kasalanan. Maaaring lagi niyo itong naririnig. Pero, yun kasi ang puso ng message ni Jesus kung bakit siya nandito. That's the heart. And it's called gospel. Ang dami-dami tayong naririnig gospel. And then, we're asking, ano ba talaga ang gospel? Ganito yon. Makinig kayo ha? Because this is the power of God to bring anyone to heaven. Eto lang. Ano yon? That we are all sinners. Sakit naman, ano? Unang banat na gede. Makasalanan ka, makasalanan tayo. At dito, hirap na hirap ang mga tao kasi pastor naman ako naman eh, hindi kasamaan. May ginagawa rin naman akong kabutihan. Pero yung talaga eh, all of us fall short of the glory of God. Again, naulitin ko ha, kaya dumating ang Panginoong Jesus kasi may sasagipin siya. Tayo yon. Saan tayo sasagipin? Sa ating mga kasalanan. Bakit tayo sasagipin? Kasi kung Romans 3.23 says lahat tayo may kasalanan, Romans 6.23 says ang resulta nito ay pagkahiwalay sa Diyos. Grabe yung mission ni Jesus nung siya'y bumaba sa lupa. Hindi niya ililigtas ang tao sa poverty lang, hindi niya ililigtas ang tao sa sickness lang, hindi niya ililigtas ang tao sa heartbreak. No, ililigtas niya ang tao sa impyerno. Kaya nung ang Panginoong Jesus ay nandito, ang sabi niya, ako lang ang daan patungo sa Ama. Bakit? Kasi siya lang ang magbabayad ng kasalanan natin. Wala nang iba. Hindi kayang bayadan ng katabi mo ang kasalanan mo. Bakit? Meron din siya eh. Hindi pwedeng magbayad ng utang yung may utang. Yung utang muna niya, ang bayadan niya. Lahat ng tao may utang sa Diyos. Kaya ang ginawa ng Diyos Ama, siya ang nagpadala ng kaisa-isahan niyang anak. Isang Diyos na nagkatawang tao. Bakit? Kasi kailangan ang magbayad, walang utang, walang kasalanan. Isang Diyos lang ang makakagawa noon. Kaya isang Diyos, si Jesus, bumaba sa lupa, nagkatawang tao. And 33 years old, nung si Jesus ay dinala sa krus, pinako, tumulo ang kanyang dugo at binayadan ang ating mga kasalanan. My friend, that part of human history is the part na kung saan nahati na po yung naghihiwalay sa Diyos at sa tao. Yung time na iyon, nagkaroon na ng provision para tayong mga makasalanan ay magkaroon ng relasyon sa Diyos. Yung time na iyon, binayadan na ni Jesus ang ating mga kasalanan. So, anong dating na sa akin? Ganito yon. Huwag ka nang magpagod. So many people are hurting themselves to pay their sin. Sila ay nagsasakripisyo, gumagawa sila ng kabutihan, thinking na kapag sila nakagawa ng maraming kabutihan, eh, somehow God will accept them. Tama na. Wala tayong magagawa para tanggapin ng Diyos.
ang Diyos na ang gumawa ng paraan para matanggap niya tayo. Relax na ikaw. Hindi ka tinanggap ng Diyos dahil mabuti ka. Walang mabuti sa lupa. Ako hindi mabuti. Ang katabi mo hindi mabuti. Ewan ko yung nasa likod. Baka mabuti yon, ano? Pero ang sabi ng Bible, lahat tayo hindi mabuti. Kaya kung ang sino man ay nagtatangkang pumasok sa langit dahil siya somehow ay mabait naman, please, nagkakamali ka. Walang mabuti. Kaya naman, nung tinanggap mo si Jesus, lumipat sa iyo ang kabutihan ni Jesus at ang iyong kasalanan binigay mo kay Jesus sa krus. A divine exchange. Kaya pag may nakita kang crucifix o may nakakita kang nakapako sa krus, ang sabi mo, well, si Jesus yon. Ikaw yon. Ikaw dapat yon. Ikaw dapat ang nagbabayad ng kasalanan mo. Pero si Jesus ang nag-substitute para sa iyo. So, alam mo ang good news? Ang good news, libre yon. Hindi mo kailangan bayadan, pagpaguran, o ano man ang iyong gawin. Tatanggapin mo lang. Dito nahihirapan ang iba. Pastor, ano namang bilis po pumunta sa langit sa gospel na yan? Hindi ba kailangan may gawin din naman ako? Kapag may ginawa ka, minaliit mo ang ginawa ni Jesus. Kapag may ginawa ka, tinulungan mo si Jesus. Alam nga namang mas magaling ka pa kay Jesus. O pantay kayo ni Jesus. Alam nga namang kulang pa ang ginawa ng Panginoong Jesus. Sapat na yon. Sapat na yon. Ano lang gagawin ko? Manampalataya ka na yung ginawa ni Jesus ay para sa'yo. At alam mo, pag ginawa mo yon, something inside you will change. Ito yung naririnig ninyong ipinanganak na muli ang Espiritu. Again, uulitin ko ha, hindi kayo pumasok sa isa na namang relihiyon. Please, this is not a religion. It is a relationship with God. No? That's why ang sabi ko lagi sa aking mga ini-invite, ano? Attend muna kayo, tapos saka kayo magpunta dito. Attend muna kayo ng mass, tapos saka kayo pumunta dito because walang intensyon na magpalit ng relihiyon. No. Ang intensyon po lang natin, ipakilala si Jesus sa biblical na kaparaanan. And I'm very happy na nandito ang aking mga classmates tunay. Ang disiplina hindi parusa. Ang disiplina ay para ituwid ka. Ang disiplina ay pagtuturo. At napakahusay magturo ng disiplina. Kaya sa halip na ikinagmumokmo kasi may consequences o may nangyayari hindi maganda, pasalamat ka pa nga at yan lang ang nangyari. Bakit? At least ang nangyayari disiplina, hindi parusa. Kinuha na nga ni Jesus ang parusa eh. Tanggapin mo itong pagpapala. Sapagkat ayon sa wisdom ng Panginoon, ay kailangan mo ito upang madala ka niya sa magandang plano niya sa iyo. Hindi balang ang problema. Yun po ang nangain ng mga halaman eh. Yun po ang kumuha ng joy ko eh. No. Hindi balang ang problema. At hindi matatapos ang problema kung ang focus mo ay itaboy ang balang, itaboy ang lukos. No. Alisin mong dahilan kung bakit pumupunta ang balang. Parang yung isang tao, ha? Tumaas ang kanyang sugar, tumaas ang kanyang BP. Ang ginawa niya, tinataboy niya ang balang. So, uminom siya ng metformin, uminom siya ng amlodipine. Yan ang mga pampababa ng BP at pampababa ng sugar. Pero, hindi pa rin niya binigyan ng pansin kung bakit talaga tumataas ang BP at ang sugar. Hindi niya dinilang source. Tinataboy lang niya ang balang. Ay talaga naman, kung pumain naman ng bulalo, talagang yung utak eh, talagang, hindi naman ito taba. Ay ano yan? Ay di, utak. Hanggang ngayon ako'y may kausap eh. Kami nagtatalo kung yun itaba. Alam namang nataas ang sugar. Baga naman lagi ng halo-halo. Tunay naman. Huwag mong itaboy ang balang. Alsin mo ang dahilan kung bakit may balang. Learn the lesson. Ulitin ko, hindi balang ang problema. Ang problema ay bakit may balang at alamin natin yon. Hanggat hindi mo na-identify ang cost nito,
Kahit ilang taboy mo sa balang, hindi sila alis. Bakit? Consequences lang sila ng tunay na cause. So instead of asking the Lord, why is this happening to me? Ask the Lord, God, what are you teaching me? Lord, bakit nangyayari ito sa akin? Lord, bakit ako? Bakit ako? Yan na naman, ano? No. Ang tanong mo, Lord, anong tinuturo mo? Gusto kong mawala agad ang balang na to. Anong ginagawa mo ba para dumating nasa puntong suguin ang balang sa'yo? What are you doing? Saan ka pinipigilan ng Diyos? Saan ka ayaw magpapigil? Anong ugali mo na pag hindi na-check, ay sisirain ka nito sa dulo? Dahilan para disiplinahin ka na ngayon at maingatan ka. Ano, mataas pa rin ba? Di pa ba rin nagpapatawad? Alam naman natin, ano? I think 2 Sundays ago ko yun itinuro sa inyo. Hindi tayo pwedeng hindi magpatawad. Kahit hindi humihingi siya ng tawad at kahit continuing ang ginagawa niyang pananakit, ang pagpapatawad ay hindi para sa kanya, ang pagpapatawad ay para sa iyo. Mahalaga yon. Bakit? Eh kasi hindi patatawarin ng Diyos kung hindi tayo nagpapatawad. Paano ba yan? Now, ikaw ba'y self-sufficient pa rin? Anong ibig sabihin? Di ba maganda yung self-sufficient? No, self-sufficient in the sense na hindi mo kailangan ng Diyos. Alam mo ba na ang adversity o yung mga problema, ang mga pagsubok, mas matinding magpalapit sa Diyos. Yung trials na pinag-usapan natin last Sunday, ang mga pagsubok, biyaya nga yan ng Diyos eh. At maraming tao nakakapasa sa pagsubok. Napapalapit sa Panginoon, hinahanap ang Diyos. Ang problema yung prosperity eh. Maraming bumabagsak sa prosperity. Bakit? Kasi ang prosperity, nagbibigay siya ng sense ng self-sufficiency. Tingnan mo nung ikinangangailangan. Gusto mo mag-abroad. Mananalangin ka sa Panginoon, Lord, favor naman oh. Bigyan mo naman ako ng visa. Lord, pamasahin naman, Lord. Lord, I pray, pagdating ko naman doon, meron namang ano, tatanggap sa akin para doon muna ako titira. Ang dami mo, lumalapit kasi ang dami mong kailangan kay Lord eh. Kasi alam mo, hindi mo kaya eh. Ay nako, yumaman. Ikaw na may mananalangin pa ng, Lord, bigyan mo ko ng visa. Hindi. Ang dali eh. Ikaw na may mananalangin pa, Lord, pamasahin naman. Ang dali eh. Ikaw na may mananalangin pa, Lord, sana naman pagdating ko doon, meron sasambot sa akin. Ikaw na may magpe-prepare ng ganyan. Eh, siyempre, mag-hotel ka na lang. Meron kang pera eh. Anong problema sa prosperity? Okay, prosperity is God's gift, ha? Pero itong aking point. Mas maraming lumapit kay Lord noong dumadaan sa problema kaysa noong pinagpapala. Kaya naman, ang tanong, ikaw ba'y self-sufficient pa rin hanggang ngayon? I mean, hindi mo talaga hinahanap si God? Hindi mo pa rin kailangan ng Diyos? Hindi ka pa rin nagpapasyang hanapin ang Diyos sa biblical na kaparaanan? Are you still, I mean, okay na ko dito? No, no. Dahil kung wala nang dahilan para manira ang balang, bakit patitigil ang balang doon? Alisin na yun ang Diyos. At ang balang ay pagpapala kung ginising ka nito at napigilan ka sa daang iyong tinatahak. Yan ang una. Learn the lesson. Nandun ang balang kasi may cause. At number 2, dalawa lang to. At dito ako medyo hahaba. Lampasan ng good seed ang bad seed. We are living under a principle. It is called the law of seed time and harvest. It is a universal law, meaning ito'y nag-ooperate sa Amerika, sa Pilipinas, sa Africa, anywhere.
Ito yung nag-ooperate anytime. At ito yung nag-ooperate kahit kanino, whether you like it or not. It is a universal law. The law of seed time and harvest. Genesis 8 verse 22 says, as long as the earth endures seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night will never cease. Seed time and harvest will never cease. Dire-diretso to. Magtatanim, aani. Magtatanim, aani. This is a principle that says, Galatians 6 verse 7, do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. O, tatagalugin ko yan, ha? Huwag kang magpalinlang, hindi mo maloloko ang Diyos. Aanihin pa rin ng tao ang kanyang itinanim. This is a principle that says, 2 Corinthians 9 verse 6, remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sows generously will also reap generously. And this is a principle that does not apply only to agriculture. This is a principle that is true for everything. Kaya we can confidently say, na what you are now is a result of what you have sown yesterday. Kung ano ka ngayon ay resulta ng tinanim mo kahapon. There are good seeds and bad seeds. Both of them will bear fruit. Kung hindi mo gusto ang nakikita mo ngayon, it means may mga pangit kang itinanim kahapon. At kung gusto mong makabawi, sino gusto makabawi? Damihan mo ang mabubuting tanim mo ngayon. OA na dami. Lampasan ng good seed mo ngayon ang bad seed mo noon. There is power in your hand. It's called seed. Hindi sapat na pigilan lang ang dahilan ng pagdating ng balang. Yehey, napigilan ko na yung kumakain ng aking resources, yung naninira ng aking pagpapala, yung kumukuha ng aking happiness, napigilan ko na. Hindi sapat yon. Kasi tumigil lang ang paninira. Pero hindi mo naman nabawi ang sinira. Ang pinag-uusapan natin dito, paano ibabalik yung mga kinain ng balang sa iyong buhay? Paano ibabalik yung nawala? Kung gusto mong makabawi, kung gusto mong mabawi ang panahong kinain ng balang, bigyan mo si Lord ng maraming seed na kanyang pararamihin. Ikarir mo ang pagtatanim. Anything can be a seed. Seed could be money, service, your prayer, your time, your effort. Anything na ibibigay mo sa Diyos at sa iba. Dalawang utos sa atin, Mahalin mo ang Diyos ng buong puso, buong isip, buong kaluluwa. Mahalin mo ang iba katulad ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Pero huwag kang pupunta doon sa padalawa na hindi mo nagagawa ang una. Okay? Yung iba kasi, ipinampalit na yon. Hindi, mahal ko ang ibang tao. No. Bago mo mahalin ang ibang tao, mahalin mo muna ang Diyos. Kaya kung gusto mo na ikaw ay pabawiin, bigyan mo ang Diyos, bigyan mo ang iba. Pinaka-fertile ground which will give you the greatest harvest is the seed planted in God's works. Alam naman natin ng mga gawa ng Diyos Go make a disciple of all nation. Hayaan mo marami makakilala kay Jesus. Hayaan mo marami makarinig ng gospel. Bakit? Sa kasimplihan nito, hindi nila alam. Hayaan mo na marami ang lumapit kay Jesus. Hayaan mong ikaw ang gamitin para doon. Anything can be a seed. It could be time. Alam mo ba na ang time ang iyong wealth? Actually, mas matinding wealth yun. Ganito. Ito yung nakita ko sa Facebook. Sabi doon, bibigyan kita ng 1 million. Tatanggapin mo ba? Siyempre, anong sasagot nung natanong? Sige. Pero isang kondisyon,
Bukas di ka na magigising. Sabi na, alay iyo na. So anong mas mahalaga? Mas mahalaga pa rin yung panahon. Ako'y pastor, pag ako'y merong ipagpe-pray, tatanungin ko, anong gusto ninyo ipagpray ko sa inyo? Health, mahabang buhay. Yung mahabang buhay, lagi kasama. Bakit? Time yun eh, time. Yun ang gusto natin. At alam mo, ipinanganak tayo na may balanse sa time. Habang dumadaan ang araw, nauubos yon. Kaya naman, kung ginugol ni naman ang panahon niya para sa iyo, ginugol niya ang kanyang kayamanan sa iyo. Ini-invite ko itong aking mga classmates eh. Kakatuwa na ba't nandito sila? Tapos sabi ni Charlene, ito ha, pagpapakita ng aming love sa iyo ha. Sabi ko, feel ko naman. Bakit niya sinabi yon? Kasi yung time. Pwede naman siya nasa kanila o kaya nasa mall o kaya kung nasaan man. I mean, you can do something else. Pero you chose to be here, then you're giving time. Kayo, nandito kayo. Pwede nasa Laiya, no? Pwede nasa Laiya. Pero nandito kayo. What did you give God? You gave your time. At bakit mahalaga yon? Kasi, ganito yon. Kung ipahiram ko ang sasakyan ko sa'yo, o huwag na lang yung akin, yung kay Mayor na lang. Kung ipahiram ni Mayor ang sasakyan niya sa'yo, pagkagamit, nasa kanya uli ang sasakyan. Magkagamit uli niya. Pero kung gugulin ni Mayor ang time niya sa'yo, yung time na yon hindi niya magagamit sa iba. Sa'yo ginugol eh. At hindi lang yon. Yung time na ginugol ni Mayor sa'yo, hindi na niya mababawi. Lumampas na yon. Hindi niya maibalik yon. Sa iyo inubos. Ay di ka eh, napakatindi na on. Now you understand what I mean, ano? Pwede kang magtanim ng panahon. At kapag ang Diyos ang binibigyan mo ng panahon, alam mo, paanihin ka ng Diyos. Sumuha ba ang buhay? Ibigay mo kay Lord ang panahon mo. Ibabalik ni Lord ang panahon na mas mahaba sa iyo. Kaya ikaw magpapasalamat ha kung may taong nagbigay ng time sa iyo. Yung bang sinamahan ka, nakinig sa iyong kwentong pagkahaba-haba na ikaw ang bida. Pasalamatan mo ha, bakit? Binigyan kanya ng kayamanan niya. Kayamanan na hindi niya magagamit sa kanyang sarili o sa iba. Ano pa ang seed? Anything can be a seed. Love. What keeps the family together? Love. Kaya, I think it was my sister who told me, sa family, blood has nothing to do with it. Di ba narinig niyo yung mga lukso ng dugo, ano? No. It is the reason kung bakit may family na hindi naman blood-related. Pwedeng may inampon. Pwedeng friend. There is a friend that sticks closer than a brother. Katulad ni David kay Jonathan. Pwedeng maging close na parang family kahit hindi related. Why? Kasi ang nagkikip sa family is not blood. It's love. That's why this is called JA1 family eh. Why? Because we love each other. Tama ka? Tingnan mo nga ang katabi mo. Simula sa araw na ito, sige, love na nga kita. That's why this is a family. What keeps a friendship? Love. You have friends because you have sown time and resources to keep and nurture such friendships. Kaya ako'y naghahabol eh. Kasi, alam mo nung una, hindi ako ma-attend na aming reunion eh. Eh, napag-alaman ko, dapat ako'y nag-attend. Naghahabol ako kasi gusto kong iparamdam sa aking mga ka-batch at kaklase na mahal ko sila. Kaya umanda kayo, maghahabol ako kahit walang reunion, na-attend ako. Pastor, yan ho ba yung naririnig kong karma?
No. Karma came from Hindu and Buddhist belief of reincarnation. They said na lahat na ginawa ng isang tao ngayon at nung mga una niyang buhay, dahil naniniwala sila sa reincarnation, ay siyang magpapasya ng kanilang kapalaran sa future. Akala ko noon ang Buddha iisa. Marami pala yan. Ang paniwala nila ay sa dami na ng good works na ginawa ng isang tao sa iba't iba nilang buhay, ay naabot na nila ang pagiging Buddha. So hindi po karma ang sinasabi dito. Ano sinasabi? It's the law of sowing and reaping. And the law of sowing and reaping says na ang bunga ay ayon sa binhi. Genesis 1 verse 11. Then God said, let the land sprout with vegetation, every sort of seed-bearing plant and trees that grow seed-bearing fruit. These seeds will then produce the kinds of plants and trees from which they came. And that is what happened. So ang sabi ng batas na ito, kung ano ang itinanim, ayun din ang uri ng aanihin. Ano pa? Kaya naman, if you want to have friends, sino dito ang gustong marami siyang friends? Be a friend. Ikaw muna maging kaibigan. Ikaw muna magtanim. Eh gusto mong marami kang friends, eh sungit-sungit mo naman. Dahil gusto mo, ikaw ang iniintindi. No. Ikaw ang mag-intindi. May kailangan sila, intindihin mo. If you want to have friends, ikaw ang magtanim. Be a friend. Okay? Bakit? Kasi kung anong tinatanim mo, yun din ang uri ng iyong aanihin. Are you there? Ano bang sabi ng batas na ito? Na kapag ikaw ay nagtanim, tiyak na aani. Lucas 6:38. Give and you will receive. Gawan mo ng mabuti ang sino man. And he will give it back to you. For sure. Bakit? Human nature yun eh. Human nature. Kung hindi man sa kanya manggaling ang aanihin mo, God will make sure, or this law will make sure that you will reap it through somebody else. Sabihin mo, basta may tanim, sure na ang ani. Kaya sa halip na kayo mabalisa, wala akong ganito, wala akong ganito, wala akong ganon. Sa halip na kayo mag-worry, ano ba ako magkakaba? No, you have a power in your hand. It's called seed. Give, taniman mo. Alam nyo, di ba, tatanungin ko kayo, kumusta na kayo? Anong sinasagot nyo? Yung payaman ng payaman, bakit nangyayari yon? Bakit ang lakas-lakas sa loob natin magsabi noon? Eh kasi, you know the principle. Pag kasi ako'y nagkakasal, lain ko sinasabi, dali ng aras. Ang aras ay nagsisimbolo ng kasaganaan. Kalooban ng Diyos pagpalain ang kanyang mga anak. Kaya may mga sinabi siyang principle para magawa yon. This is the reason. Hindi lang tayo naunawaan ng iba, why we give tithes. Hindi lang naunawaan eh. Akala nila nakukunan. No! We know na hindi natin matatalo si Lord sa bigayan. We know na wala tayo. Minsan nga sa katindian nito, sikretong-sikreto na. At hindi talaga ng power nito. Anyway, let me continue. Lagi mas marami ang ani kaysa tanim. Lucas 6:38, your gift will return to you in full. Press down, shaking together, to make room for more, running over and poured into your lap. Ano pa sabi ng batas na ito? Nang measure ng harvest ay depende sa measure ng tanim. Luke 6:38, the amount you give will determine the amount you get back. Your blessings right now reflect how much you have been blessing to others, or your parents have been blessing to others. Marami kasing inaani natin, resulta ng tinanim ng ating mga magulang eh, ng ating lolo, ng ating lola, ng ating magulang. Kaya akala mo, bakit ako, hindi ako nagtatanim? No, may nagtanim para sa iyo, hindi mo lang alam.
Because it's a law. Batas yan. Kaya naman, kung ikinangangailangan ha, itanim mo ang katapat ng hinihingi mong ani. Kung ang hinihingi mo ay may dating sa'yo, laki-laki ng hinihingi mo eh. Kailangan ang tanim mo ay may dating din sa'yo. Lampasan mo ang dati mong level ng generosity. Okay. Some people don't understand tithing eh, ano? Akala nila, this is a burden. No. This is, ano man tawag dito? Okay. Kung hindi ito sinabi ng Diyos, hindi natin alam kung paano magbigay. Ito yung andador, ito yung tumutulong para ang batay makalakad. Kung walang sinabi si Lord na tithes, magbibigay tayo ayon, ang sabi na magbigay ka ayon sa puso o sa kalooban, ano? Maniwala ka. Magbibigay tayo ang liit. Kasi human nature natin yun eh. Salamat sinabihan tayo ni Lord. At pag ikaw ay matagal na sa Panginoon, nako, maliit na ang tithes. At hindi dahil napipilitan ka ha, hindi napipilitan. Hope you will understand. I'm not saying this for you to do it. No. Lagi ko sinasabi, pag ako'y nag-iimbita, attend ka, ala, sa inyo may tithes, huwag ka magbigay. Huwag ka magbigay. Pero of course, it will not stop me from telling the truth. Kasi, ang dami-dami ninyo dito, at kayo ang patotoo, ang dami-dami ninyo dito, na nung kayo'y dumating ay walang-wala, pero dahil kumilos kayo sa principle ng Panginoon, tingnan ninyo, punong-puno ang ating parking. Ay, naalala ko nung nagsisimula eh, kami lamang ni Eric ang may sasakyan eh. Si Eric yung naka-owner, ako yung naka-box type. That, noon yun. Pero ano, no, kumilos kayo sa pananampalataya. You waited, you planted, you waited, and kayo'y nag-harvest. Okay. Now, kung ikaw ay may hinihingi kay Lord, ala, lampasan mo ang dati mong level ng generous. Kung ikaw ay makakatulong, ikarir mo ng pagtulong. Natulong na rin lang eh, di lubusin na. May connect ka pala, di ilakad mo si walang connect. Kung may humihiram na sasakyan mo, ipakarawash mo muna. Ay, pagkakaswerte ho naman noon. Ala, huwag kang titigil doon. I-full tank mo pa. Ay, sa mahal ng kurudo. Nangihiram lang. Kaya nga eh. Babaguhin mo na ang level ng generosity mo. Huwag mo kakalimutan. Pupunuin mo ang RFID. Bigyan mo pa ng driver. Alam mo, kaya maganda may driver. Yung ika ibababa na lamang. Pero, ayan nga si Pastor Ramedo, di lagi ko sinasabi, pag yan ay sakay ko, eh, basta yan, hindi ko yan sinasama sa parking lot. Binababa ko yan kung saan pinakamalapit sa pupuntahan niya. Kulang na lamang, ipasok ko sa mall eh. And then, humihiram na sasakyan, ha? Pabaunan mo ng pangmeryenda. Eh baka humawil eh. Hindi, baka nga mapahiya na. At pag sinabi sa yung, ay, sobra naman to, ano sasabihin mo? Small thing lang yan. Uso daw yun kinayayan. Siya daw yata nagpauso pag yung sinasabi, ay, dahil siya ilaging ano, nagdi-debre siya ng coffee, ganyan. Ay, doktora, thank you. Ay, small thing lang. Nauso na daw doon sa Batem siyang small thing. Kaya kayo, pag merong binibigay sa inyo, sasabihin nyo, ay, walang bagay yan. Small thing. Are you there? Hindi mo lang dadamihan ang seed mo. Pagagandahin mo ang seed mo. Gagawin mo ng masaya. Walang panghihinayang. And then remember, ha? Anong pinag-uusapan natin dito? Paano? Paano ibabalik ni Lord ang nawala? Baka kayo mawala sa ating pinag-uusapan. Paano ibabalik ni Lord? Kasi nga, yun palang mga balang na yon, si Lord pa rin ang nagpadala because consequences yon. So ngayon, ang ginagawa natin, tinigil natin ang cost noong mga nawawalang yon at
Kinarir natin ang pagtatanim para mabawi natin yung nawala nung panahong kinain ng balang. Are you there? Huwag mong kukunin kaagad ang ani. Ay, tumulong nga. Ay, nakapost naman sa Facebook. So, ang palakpak na ng tao ang iyong ani. Walang kuha pansin style ng pagtatanim. Make an effort na huwag malamang ikaw yon. Anonymous. Make an effort. Of course, mahirap nang gawin yan ngayon. Napakahirap. Eh, siyempre, pag nagbigay ka ng check, o nagbigay ka ng ano, inaroon ng name, ano. Mahirap nang gawin. Pero pinag-uusapan dito is natayo ng puso. Basta ayaw mo, hindi mo ito ginagawa para makilala ka, no? Ginagawa mo ito because you want to give. Are you there? Next. Pastor, wala po akong seed eh. Then humingi ka kay Lord. God will give you seed. Kasi gusto kang pabawiin ni Lord. Gustong ibalik ni Lord ang mga nawala sa iyo. God will give you seed. Just make sure, pag binigyan ka ni Lord ng seed, itatanim mo talaga. Huwag mong kakainin. Bakit? Parehong itsura nila. Ang seed, pwedeng kainin. Pero don't do it. Pang-tanim yon. Lord, ibalik po ninyo ang lahat ng nawala sa akin. Pag pinapabawi ka ng Diyos, ang una niyang gagawin sa iyo, bigyan ka ng seed. 2 Corinthians 9 verse 10, for God is the one who provides seed for the farmer and then bread to eat. In the same way, He will provide and increase your resources and then produce a great harvest of generosity in you. Dalawa ang binibigay ni Lord, isa ay seed, isa ay bread. Huwag kayong malilito. Yung seed, pang-seed talaga yon. Because ang bread is to maintain, ang seed is to increase. Lahat ng farmer ay alam yan. If a farmer will eat, the seed, then tomorrow, he will not have bread. Alam ng farmer yan. Ang problema, hindi alam ng Christian. Binigyan siya ni Lord ng seed, sinama niya sa bread. Are you there? Sabihin mo sa katabi mo, don't eat the seed. Kung anong nangyayari sa iyo ngayon ay resulta ng tinanim mo kahapon, at ang mangyayari bukas ay resulta ng itinatanim mo ngayon. Sabi nila, hindi ako napunta sa lugar na yan. Sama namang tao dyan. No. Napag-alaman ko, kahit sa ang lugar, ang tao ay pwedeng bumuti kung ikay mabuti sa kanila. Walang kalye 11. Yan ay kalye 11 kasi ang tingin mo sa kanila, kalye 11. No. Treat them well. At babalik sa iyo the way you treated them. Are you there? Malaking problema sa Amerika ang crime. At napag-alaman nila, malaking percentage ng crime ay nanggagaling sa mga itim. Sa black community. Ayan. Okay. Now, alam ba niyo kung ba't nangyayari yan? Umaani lang ang Amerika. Anong umaani? For a very long time, ginawa nilang slaves ang mga black. For a very long time. Ang mga black walang pangalan. Ang pangalan nila ay kung ano ang pangalan ng amo nila. Halimbawa, ang amo ay Atoy. Meron siyang slave na black. Ang pangalan ng black ay Atoy's Nigger. Atoy's Slave. Walang pangalan, walang identity. For a very long time. They get those people from Africa and then ibinibenta sa Amerika. Kaya ang mga African people, ang labor force ng agriculture, marami niyan doon sa lugar sa South na kung saan ay agriculture ang industry. Slaves. Binibili. Kaya naman, noong they were set free, akala nila ay natapos na, no, umani at umaani pa rin ang Amerika ng pangit na tanim nila noong una. So please, don't think na yung tinatanim mo ngayon, ikaw lang ang maapektuhan. Pwede rin maapektuhan ikaw, ang anak mo, ang apo mo. So choose your seed. Kailangan magaganda ang mga tanim mo para ang anihin ng iyong henerasyon, ng iyong angkan ay mabubuti. Are you there?
Naalala ko ang tatay ko, kasi nasa government siya, laging gusto niya magpasok sa trabaho. Kaya tuwi siya makakakita ng bakante, pare, applyan mo rin. O sa post office, applyan mo rin. Applyan mo rin. Kami na may mga bata pa, no, hindi ko alam yon. Pero ito ang aking napansin. Nung kami naglakihan na, minsan, kumain kami sa restaurant, hindi kami pinabayad. Kasi ang sabi sa amin, alam mo yung tatay mo, ayun ni ano, ikabait-bait sa tatay ko. So umaani ako ng mabuting tanim ng tatay ko. Gandahan mo ang iyong mga tanim. Ito'y hindi lang para sa iyo. Ito'y para sa anak mo at sa apo mo. Ay tingnan mo pagpangit ang iyong tanim. Naku anak, sa tindi ng ginawa ng mga yan sa akin. Ay di batang-bata pa, wala namang alam. Inapasok sa isip na yun ay masasama dahil sa pangit na tanim. You have a power in your hand. It's called seed. Are you there? Kung nag-e-expect ka na magandang bukas na hindi mo binabago ang ginagawa mo ngayon, nahihibang ka. Kung wala kang babaguhin sa ginagawa mo ngayon, then, kung ano ka ngayon, yan pa rin ang mangyayari sa'yo bukas. Bakit? Ayun, yun pa rin lang ang seed mo eh. No. Gandahan mo ngayong seed. Gusto ko pong mas mapalapit ako sa Diyos. Kung hindi mo dadagdagan ang mga tanim mo sa spiritual, it will not happen. Kung hindi mo sisipagan ang pag-attend sa church, kung hindi mo sisipagan ang pakikinig ng Bible, ng salita ng Diyos, kung hindi mo sisipagan ang prayer, kung hindi ka magsasama sa mga tao na ganito ang faith, ang paniniwala na si Jesus ang tagapagligtas at siya lamang ang tagapagligtas, the only way. Don't expect na mas makikilala mo si God. Don't expect na mas lalalim ang relasyon mo sa Diyos. Kaya sabi ng Galatians 6 verse 8, for the one sowing to his own flesh from the flesh will reap decay, but the one sowing to the Spirit from the Spirit will reap eternal life. Gusto mo talagang ikaw ay mapalapit sa Panginoon? Taniman mo espiritu mo. Taniman mo ng salita. Attend ka lagi. I'm talking to my classmates. Attend ka lagi. Gusto mo mapalapit sa Panginoon? Talk with people na yun din ang gusto. And then, in closing, ibabalik ni Lord ang lahat ng nawala sa'yo. Huwag ka lang mapapagod sa pagtatanim. Bakit? Kasi may waiting period. May waiting time. Hindi naman pag nagtanim ka ngayon ng maganda, you're expecting a good harvest mamaya eh. It takes time. Sino ba sa inyo ang nagtanim anything? Nagtanim ng kamote, nagtanim ng saging, na pagkatanim, naghihintay na ikaw ng ani? No. Lagi may waiting period. At sa paghihintay, minsan napapagod. Anong gagawin mo habang naghihintay ka? Tanim ka pa rin ang tanim. Hayaan mo yung mga nauna mong seed, ani yun. Pero habang naghihintay ka, tanim ka pa rin ang tanim. Kaya sabi ng Galatians 6 verse 9, huwag tayong mapapagod sa paggawa ng mabuti sapagkat sa takdang panahon ay mag-aani tayo kung hindi tayo manlulupay-pay. I am encouraging you. We are coming from victory to victory. From being blessed to being blessed more. At paano mangyayari yon? Well, you have a power in your hand. Use the seed. Seed could be anything. Your good works, your service, your resources, your time, your love, anything good. Itanim mo yon. At aani ka. At ngayon, we're going to worship God. Bakit po natin wino-worship si Lord? Una, ito sikreto ha. Ang pag-worship kay Lord nakakabata. Paano po niya nasabi? Ganito kasi yon. Every time you worship God, you give glory kay Lord, ikay pumapasok sa Kanyang presence. Pumapasok ka sa Kanyang presence. At sa presence ng
ng Panginoon. There is freedom. There is love. There's everything in there. Kaya yung iba, sabi niya, Pastor, dami-dami kong problema, pero nung umaawit tayo, napayak na ako. Alam mo kung bakit? Pumasok ka sa presence ng Panginoon eh. God inhabits the praises of His people. Taniman mo ng maganda ang iyong spirito. Aani ka di yan. Mas mapapalapit ka sa Panginoon, mas makikilala mo si Lord. Oh, wonderful life. Come on, church. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailan man hanggat ako. Sabihin mo nang naririnig mo, sabihin mo, O aking Ama, patawad po sa lahat kong mga kasalanan. Narinig ko po
na si Jesus lang ang daan. O Panginoong Jesus, pumasok po kayo sa puso ko. Huwag na po ninyo kong iiwan. Kayo po ang aking Diyos, ang Panginoon ng aking buhay, at tanging tagapagligtas. Ako na lang magpe-pray. Father God, salamat. Ikaw ang aming Diyos. Salamat, pinili mo kami. And I pray, Lord, na lahat na nandito ngayon, kahit nasa online, tutulungan mo na makabawi. I pray na mapabalik lahat ng mga kagalakang ninakaw ng kaaway, lahat ng mga nawalang mabubuting bagay sa bawat isa. Lord, yung mga panahon na kung saan ay inagaw ng kaaway, Lord, I pray, ibalik mo ang kagalakang nawala sa aming lahat. I pray and I declare, what the locusts have eaten, the Lord will restore. Pinabalik ng Diyos lahat ng mga kinain ng balang sa buhay natin. Ibinabalik ng Diyos lahat ng nawalang resources, panahon, love, relationships, lahat na nawalang mahalagang bagay ay ibinabalik ng Diyos sa araw na ito. O Panginoon Diyos, tulungan po ninyo kami na makapagtanim ng magagandang binhi sa araw na ito. Ikarir namin to, sadyain namin to, intentional na pagtatanim, Lord God. At salamat dahil sigurado namang pinapaani mo ang aming mga tanim. Kaya Lord, we thank you. You are a good and faithful God. We give you praise. In Jesus' name we pray. Amen.